dragon fruit ladies. Nako, Ibe. Ang palaro natin is pahabaan lang. Basta may timer din yan, Peng. Kaya may timer, dali. Saan yung cellphone mo? Parang ganito, dragon fruit ladies. Ganahan. Hindi mo tinawag si tawagin mo si Kwan. Matlot, dali. Practice nga lang. Dragon fruit Nanigas mo. Okay. Sino una? Sino una? Sino mauna? Ikaw, si Balong. Ano ba, may timer ha? May timer. Tandaan mo. Hindi kung ilang segundo siya. Sila Wala, magtikit ka pa din makuha. Ilang second? 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit ladies. Ilan? Lili, stop! Mali. 10 na siya kanina, 10 seconds. Tandaan mo, 10 seconds ka. Next. Tambo. 10 seconds ka lang. Ikaw. Dragon fruit ladies. Wait lang. 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit ladies. 8. Ikaw na tambo. Galingan mo Si Balong na mo, si Balong nga mas mataas kaysa kay Warog. Kay ano? Game. 5, wait pa, wala pa. 5, 4, 3, 2, 1. Dragon fruit ladies. Haba-habaan, pag mahaba. Sabihin mo ikaw ang panalo. Dragon fruit ladies ka mga. Dragon fruit ladies. Wait lang, wala pa. Try lang yan, try yan. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, go! Happy New Year. Wala pa! Wala Kaloko mo talaga, Ivan. Happy New Year sa inyo. May preview pa naman yon. Sinong next? Ines. 5, 4, 3, 2, 1, go! Happy birthday. Dragon Fruit Ladies! 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit ladies. 9.91. Pa rin yung panalo. Si Balong pa rin kalit-lit, pero wag ka. Next, Parong. Dito, si Parong. 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon. Ulit. 5, 4, 3. Dragon top. 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit. Dragon Fruit Ladies! Habaan mo yung ladies. Ganon. 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit ladies. 10.83. Anong point yung kaya ng balong kanina? Point 10, no? Oo. Saktong 10. Saktong 10 Parang na, naanuhan ka na. 10.83 katandaan mo. Next! Sino next? 10.83. Kunalis kwarog. 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit ladies. Yan! 12.52. Ikaw! Hindi! 5, 4, 3, 2, 1, go! Ano sabi niya? Ludi! Ludi! Sabihin mo, Dragon Fruit Ladies. Ladies lang kami. Habaan mo. Habaan mo.
ka mo. Dali, ladies ka mo. Dali, Ay, bibigyan kita ng chocolate. Maraming may chocolate. chocolate. Okay. May premium yan, Matmot. Ito pa, Ayusin mo, ito pa, Matmot. Dali. Oh. 5, 4, 3, 2, 1, Ladies, go! sabahan mo, go! Ladies, kamo, dali! Dali na! Wala! Wala ako yung Jason tong matmot mo, may Dali, sinong next para magaya niyan? Hindi niya nakita eh. Ikaw, Dragon Fruit Ladies, kamo ha? Habaan mo yung ladies. lang. Ikaw nga, sample. 5, 4, Ladies, kamo. ladies ka mo na lang. Ladies. Ladies! Ikaw nga. Malaglag ka dyan. Habaan mo nga. Oh. Ladies, kamo, dali. Game, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Ikaw, Andre! Ay, ano? EJ! 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit lady. 7.50! Wala pa. Oh. Ito pa, ito. Mat, kaya mo na, Mat? Okay, wait. Wait lang, wala pa. Wait lang. Fruit lode. Wait. 5, 4, 3, 2, 1, go! Dragon fruit lady. Ah, 10.80. Okay, ang nanalo si... Patay! 50 pesos. Bigyan mo rin sila tag 20. Mat, dali dito! Ay, ba, lalay, may 20 ka! Happy New Year. Ay, kahit nag-Happy New Year ka lang! Kagulo na Ivan eh. Madara, kala ko okay na yan. Happy New Year. Ito mo lang, okay. Dali na. Dali na! Walang dito si Mapan! Kamote. Ayun niya yata ng pirate. Patsa, Ines. Puro nila candies doon. Bigyan mo sila. Kayo na agad nagkasalita. 20 pesos. 20 pesos. Wala, kala ko si Balong na manalo. Okay. Mat! Dito! Okay. Ano sabihin mo? Tap. Thank you. Yan guys, bale, tulad ni Dana, nadagdagan po yung aming scholar. Si Manggandang Dilaga. Ano na rin sila, grade 7. Grade 7, ikaw grade 8, no? Ayan. Bale, ano rin po sila, mga katutubo din po. Taga Salapay, ikaw taga ano ng Ibanag ka, no? Itong tatlo po, taga Salapay din. Then, siya sa Ibanag. Mga classmate ni Dana. Bale, ano, scholar na rin po sila ni DFL sa tulong po ni anonymous subscriber. Ako po si Rolna Lihom, grade 8 po. Pagbutihin ko po ang aking pag-aaral upang matupad ko po ang aking pangarap ng aking magulang po. Maraming salamat po. Po si Melody Lopez, grade 7. Mahihain din sila katulad nila. Ganyan rin si Dana ng muna. Ito po ang aking pangarap para makatulong po ako sa aking mga magulang. Salamat po. Ako po si Jerilyn Benitez, grade 7. Aaral po ako ng mabuti para po sa aking mga magulang. Thank you po. Ako po si Lolit Payoni. Mag-aaral po ako ng mabuti para po sa aking magulang. Thank you po. Yes. Yan. Yan. Huwag mo na magbo-boyfriend ha. Sino may boyfriend sa inyo? Wala po. Good. Good. May condition sa inyong apat si anonymous subscriber, bawal mag-boyfriend. Pero nag-sponsor sa inyo, handa kayong tulungan hanggang makatapos kayo, basta no boyfriend. No jowa. Pag-aral. Nararamdaman nyo po, yung interview ko po nung nagbunot po ng punda namin. Si ano po yun, si Dali. Tsaka si Lulet. Tsaka si Lulet, yung upa daw po nila is pambili ng Uniform. kasi baka mag face to face na po sila sa January. Thank you. Okay. Ikaw, ano sabihin mo? Dragon Fruit Ladies, patagalan din kayo ha? Ay, ang balsang. Masa?
5, 4, 3, 2, 1, go. Dragon Fruit Ladies! Oh, 10 seconds. Oh, ikaw naman. Dragon Fruit Ladies. 5, 4, 3, 2, 1, go. Dragon Fruit Ladies! Okay. 7. Ano ba yan? Oh, dali. 1 ka lang pala. 9. Dragon 5, 4, 3, 2, 1. Ay, wait lang. 5, 4, 3, 2, 1, go. Dragon Fruit Ladies! 9 points. 48. Dragon Fruit. Wait lang. Mas nakabati, balance eh. Okay. Dragon Fruit Lady! Ulitin mo ulit. 5, 4, huwag magtawa. 5, 4, 3, 2, 1, go. Dragon Fruit Lady! 4.66. Wait lang. 5, 4, 3, 2, 1, go. Dragon Fruit Lady! Wala 7.66. Si Dalen. A few moments later. Ayan guys, magpapalaro tayo ng putok lobo sa mga bata. Bali may prize to guys sa loob yan. Mayroong 20, may 50. Kapag naputok nila yan, sa kanila na. Nandito na yung prize nyo ha! Okay? 5, 4, 3, 2, 1, go! Nag-taas! Oh, yan! Ako na! Oh, takbo na doon! Naghinto ka na kasi tando. Yay! Yun! Oh, sige, takbo na doon! Takbo na doon! Oo, mamaya na! Yun! Oh, takbo na doon! Oh, takbo na doon! Sige, okay na yan! Oh, takbo! Oh, last na to! Oh, last. Okay! Bilangin muna natin. Oh, tagilan tayo. Hoy! Ate! Alam mo yan? Tagilan kayo tayo dyan. May natin. Anim-anim ba sila? Hindi, ito 5 lang sila. 420. Ah, panalo! 420 na kanila. Iba-iba kasi yan eh. Wow! Iba-iba kasi ang laman. Iba-iba yung price. O, tagilan kayo. Divide mo. Divide mo sa 5. Ay, ay! Ay, mabarihan natin yun. Para mahati-hati na. Yan o, hirap na hirap silang mag-compute sa kanilang napanalunan. Yes! Kagaling mo Oh. naman ako kay Arab! Yan na! Panalo na! Hoy, akin yung isang 50. Yes! Oh. May pag-games daw sa Ate Gretchen na Bring Me! Ay, my God! Postiso ni Papa! Pag huwag tatakbo sa kalsada ha? Oh, bring me down ng bayabas! Bayabas! Down ng bayabas! Bring me! Okay! Down ba ng bayabas pa Papa nga? Oh, down ng bayabas. Sino na una sa pera? Yes! Naman to. Okay. Oh. Makinig ka ba? Makinig ka. Wait lang. Makakit din daw sa okay. Bring me. Tabo. Tabo. Wait, dapat pala yung manalo. Wag na. Tabo. Ano, kuwaro. Good ka na ha. Tabo. Tabo. Bilis. Tabo. Bilis. Saan galing to? Oh, wala. May nauna na. Oh, balik mo na yan doon pala. Salamat po. Oh, hindi ka nakasali ha. Sila na lang. Oh,
Dito kayo lahat. Diyan. Diyan. O, ikaw, magsali ka. Bring me! O, bring me ano. Isa ko! Joke lang. Wala ka sa Ivan. Paunahan! Dalhin sa akin yung cellphone ni Papa! Nanonood eh. Sandali! Bakit kasali ka? Bata ka ba? Oo, kasali na yun sila. Sige. Balik mo na doon! Magdaliw ka na doon. Thank you po. Bring me! Uban! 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 Walang uban yan! Walang uban! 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 Sige! Doon! Bakit uban? Uban! Asyad ka pa! Asyad ka pa! Uban! Dalikunan nyo na na uban! Hindi ka na pwede. Wala rin. Sampung Rosay! Maraming uban! Sangkil Alma na! Ay, Ivan! Sangkil Alma, Ivan! Sangkil Alma! Hala! Gabi na, wala nang uban. Di na pakita yung uban. Oh, may uban na? Ano? Wala pang uban? Sinulo Alma mo, dali. Sombrero na color pink! Sombrero na color pink. Hala! Hala! Ay! Nauli na naman sa Ivan! Sayang! Oh, bigyan mo na. Oh, okay. Oh, balik niyo na. A few moments later. 5, 4, 3, 2, 1! Ayun ang bente! Nakatupi! Nakatupi yung mga papel, nakatupi! Ayun o! Barya! Wala! Ay, 5 piso o dali! Wala ka bagal mo man, Ivan! Tingin sa Ivan. Wala ka lang pang pera. Nakuha ni Ivan, oh. Wala siya na. Sino na yung meron Ako! Ako nakukuha ng 20! Ayun, nakuha mo na rin sa dami. Akin dalawang 20! Sa akin ito! Nakuha niyo, girls. Dami! Ay, Dara, dahil mo nakuha. Ano, may barya ka? Oh, ikaw, ilan? Joke lang, meron pa ito lang. Ayun na, nakadami si Lulit, ah. Happy New Year! Yes. Happy New Year po! Yay! Hello po! Hey! Hala, dalan may kalmot ka sa mukha. Oo. Oh, ayan o, may kalmot ka. Puro pa to, pati ba? Si Malo yun. Akin to lahat.
Pirak. Sa'yo lahat yan? Opo. Ba, kadami ka. Kadami niyang naagaw ah. Oh, matulog na kayo. Para lumaki pa. Lungat kayo. Lundag po na kayo para tumakan. Oh, tulog na. And guys, bali nakauwi na po yung aming mga bisita. Tsaka nakapagpalaro na rin po kami ng mga bata. Ngayon naman po ay mag-share naman tayo ng blessing from Sir Gayam. Thank you, Sir Gayam. Thank you po. Bale, guys, ibabahay-bahay namin kila Antiligaya yung yung kanilang pasobre. Tapos magkikikain na rin kami. Kanino ba to? Kay Dana po. Wow! Thank you! Kay Papa! Kasama ka ba, Pa? Ano naman to? Ano naman to? Sobre lang. Buksan mo. Kay Greta. Thank you po, Gaya. Kay Mudra. Thank you po. Kay Aisa. Sa panyo. Kay Camera Girl. Yay! Thank you, sir. And kay Gayam. Kay Joanne, syempre. Kay Chacha, thank you. Meron kay Chacha. Wow! Thank you, Sir Gayam. Kay Alex, bibigyan na lang po natin bukas. Maraming salamat po, Sir Gayam. Thank you po. Happy New Year po. Happy New Year po sa inyo lahat. Yay! Magandang pa-bonus to, guys. Oh. Yes! Thank you po! Ayan, guys. Pupuntahan natin si Gigi. Oh, tara na. Doon sa inyo makikain kami. Hindi. Dito. Tara lang dito. May paham ka raw dito, G. Wala ba? Wala pa. Ano yung handa nila, Be? Happy New... Kalong Santa Resibo. Nandito tayo sa bahay ni Gigi. Happy New Year. Ay, Nasunog yung? lumpia. Pati nyo, Jen, handa nyo, Jen. Wala. Tinan nyo. Ay, nagulo sa kusina namin, Be. Okay lang yan, ganyan. Ito yung lechon Wow, namin. may paulo si JD, guys. Pwede pa ko? Ayan lang, oh. Ano naman to? Tingin na yan yung Yan. banana. Pag tsaka, na iba yung binili na aking na gelatin. Kulay puti. Explanation, guys. Yan, kala mo ha. Wow! Pingin spaghetti ha? Oh! Hindi pa ata naihaw na mabuti yan. Malutong si Lechon, guys. Dali, Je! Meron kami ano sa'yo. Happy New Year, Je! Happy New Year! Bibili siya? Mamili ka ng gusto Guys, mo yan. gusto kasi namin may twist para kay Auntie Paseng, kay Auntie Ligaya, at saka kay Gigi. So, pipili ka dyan, Je. Alam mo Tingin mo ba? ano yan? Sa tingin mo, Jen, ano May yan? nagulaan to, Je. Wait lang, sando! Then, Pili ka lang ng isa. Pili ka na hindi isa. yan sando ka. Hindi yan Hindi yan sando. sandok. Binalot ko lang na parang... Binalot ko lang na parang hangir yan, Je. Parang lang yan. Parang hanger lang yan. Pero tingin mo, kung hindi hanger yan ano? Hanger talaga. Oh, hanger talaga. Parang hanger, Jen, no? Pinutol yung tangkay. Buksan mo na, may ano yan, may sopa bed. Parang may nakikita ako, ah. May salaset. Wow! Yan, no? Ano? Pahanger-hanger lang, may laman pala. Oh, di ba? May pang salaset. Hangir yan. Ilang kaya? Mahal yung hangir na yan, Je. Dito. May budget ka na, Je. Tara na. Tara na! Wow! Pinahirapan talaga kita, Je. May pang-bagyo na kami. Yay! Sino Nakikita kaya niyo ba yan? Hangir. Ngayon lang yan, hanger. Dito lang yan, hanger na may ano, may nakasampay. blueberries. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Thank you po! Happy New Year po! Sir Gayem, alam. Ay, Sir Gayem, thank you po. Happy New Year! Yes! Samahan mo kami kila Ante Ligaya.
Para kailan Ligaya guys, makikita. Tago mo muna yung hanger mo. Dahil birthday mo ay merong nagbigay sa'yo ng regalo. Thank you. From Gayam. Magaling, maraming salamat sa binigay mo. Ito, wala sombrito. Makita nila yung tunay. Ay, labas mo nga daw May ante. sombrero kasi, hindi makita yung tunay. Maraming salamat. Ay, labas mo daw ante. Kung ilan. Para natapakan niya ano. Natapakan daw ni Kuya Boy. Mamili ka pa dito. Siyempre, meron pa tayong isa. Ito, may May sala set dyan sa loob. Ante, ulaan mo kung ano to. Paputok siguro yan. Buksan mo. Sige, buksan mo. Sige, may ano yan sa loob. May sala set. Pagputok yan, Manes. Yan. Ay, kuwan. Linis ng CR. pang ano daw, pang bomba ng CR. Hindi may lalim ang te. Tamay ko, no? Ano yun? Disgusting. Na, wow. Pati yan, te. Harap mo nga. Wow! Yes. O, bilangin mo daw ang te kung ilan. Pabonus yan ni Sir Gayem Aloha. Yan. Ang ganda, kakain ako. Ayan o, bakbak na naman yung isa. Bilangin mo daw ang te. Meron pa te sa hawakan. Saan? Ay, nga pala. Hindi niya pala buksan. Ante, yan pa, oh. Bilahin mo, bilahin mo. Bilahin mo, bilahin mo. Bilang ang cake. Ante. Bilahin mo. Bilahin mo eh. Wow. Ikaw yun, pasay, bilahin mo. O, totalan. Oy, kadami oh. Oy, may nahulog po. Bye. Wala. Tignan 5,000 oh. Ay, tag 500. Natutuwa na sa akin sana kasi may bibili na siyang abono. Wag mo na ipabuksan. Ay, ano te? Oh, yan. O, bigay kay nanay. Oh, ante. Dalawa abono. Anong masasabi mo kay Oh, meron ka pa sa Ay, Ganyan, maraming salamat sa binigay mo. Ayuda sa akin. Happy New Year. Happy New Year. Yay! Thank you po. Happy New Year. Dahil nandito na rin si Auntie Pase. Bigyan mo na rin yung ano niya. Siyempre, meron din si Auntie Pasi. Auntie Pasi. Open mo na, sandok. Sorry, Ante. Sandok lang yan. Baka mag-expect ka kasi Auntie. Sa birthday lang daw. Bilahin yung mga nagkuha. Ayun. Paano ka may nga eh? Pero ngayon gumiwайте. Masaya tayo lahat. Masayang masaya sa aking sabi. Salamat. Ay, ito na. Mamaya. Ano masama Oh, Auntie? salamat. Yay! May 5,000 rin si Auntie. Siyempre lahat yan. Kilala mo. Salamat, Gayam Aloha. Happy New Year. Happy New Year. Yay! Happy New Year. Happy ang New Year ng Team DFL. Ang kailan anong regalo mo kay Ante? Halik. Ay, sige nga. O, isa. Dahil birthday naman Ante. Isa man dyan, o. O, sige na, Ante. Woo! Sige na, Ante. Sige na. Halik. Iinis na yan. Ala! Namumula sa Ante. Oh. Yan, o. Yan, o. May ayuda pa sa Ante, o. Yeah! Ang child, isa pa para madagdagan! Para madagdagan pa! Yan, Kuya Ulan, mayroon din pa. New Year sa'yo, si Gaya. Thank you, Gayem. Yehey, masaya. Happy New Year po. Thank you. Anong handa niyo, kuya? Yan, ano guys, ang handa nila guys, oh. Wala. Spaghetti. Magkakamuka. Pinakaluto. Okay lang yan, tatlo lang naman kayo. Okay. Yan, thank you po. Thank you. Happy New Year sa inyong dalawa. And basa. Much later. Okay guys, 11:59 na. Ano na pa yung ano oras na?
Batuhin ko ngayon ang Ate, lagyan mo nga. Mapagsilip ka na. Itaas mo. Oh, wait lang. Bulaga. Wala. Ay, lapit. Guys, dapat pakulungan na yung fountain. Mag-fireworks ka na lang. Yay! Kuya, nakatalbog yan eh. Bilis! The next day. And guys, ngayon ko lang ibibigay yung kay Alex kasi medyo busy po siya dun sa bukid. Wala rin siya nung New Year dito kasi nag-New Year po siya dun sa kanila. Yan, ito na po yung kabonus para sa kanya. Bigay po ni Gayong. 5,000. Thank you po, Sir Gayam. Happy New Year. Okay, Thank you bye-bye. po.